Hello everybody and welcome back to my YouTube channel. Today we'll be cooking pork sinigang. I started boiling the water. This is about 1.5 liters. At kapag kumulo na, pwede nating ilagay ang pork belly. Pakuluan lang muna natin to for about 30 minutes. At pagkatapos nun, we're gonna add about 3 tablespoons of fish sauce and a big piece of onion. We're gonna let it simmer for about 15 minutes. Then after that, we can add 3 pieces of tomatoes. Haluin lang muna natin to para ma-incorporate lahat ng mga ingredient na niligay na natin. Oh, by the way guys, if you're still watching at this point, please don't forget to subscribe my channel and click the bell button so you'll be notified every time we post a new video. This time, pwede natin ilagay ang gabi. Hindi ko kagad nilalagay ang gabi para hindi ito malusaw. Ang gusto nating achievin sa gabi ay tamang lambot at hindi lusaw. We're gonna let it simmer for another 10 minutes, then we can add the tamarind soup mix. You can have a pack or 2, depende sa asim na gusto nyo. At dahil gusto ko na mas maasim, naglalagay ako ng 2 pakete. Hayaan lang muna natin itong mag-simmer at kapag medyo malambot na ang gabi, pwede nating ilagay ang petchay. Ilagay muna natin yung bandang stem ng petchay. Inuuna ko na ang stem para lumambot ito at madaling kainin. Isunod natin ang green chili. Kapag lumambot na ang stems, pwede nating isunod ang dahon. Ano guys, nagsaing na ba kayo? Kasi ready to serve na ang ating ulam. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.